umaga lang daw umulan. No. Kasi may bako kuya yung truck pa rin. Pwede talaga ba kakain? Pwede ka rin kanyang-kanyang dalan, di ba? Oo, alin naman simentado. Baku-baku pa. O baka minuran, sigurado malambot to. Kaya nga, aliya talaga pwede. Kasi pa may Jollibee. Nagpa-Jollibee kaya tayo patating Jollibee. Pero mga nakita to. Wala. Galing lang ah. Dahil Macdo, agi naman kilometer. Matin intersection. Agwala mo. Ay, matatin din Macdo. Ha? Line doon. Aw. Ano to? Display mo lang. Ikaw lang naman magsiseatbelt niyan. Ah, ganun lang. Yes. Ah, yung ano, yung naka-blue. Mga purpole na naka-blue. Yan ang seatbelt din yung harap. May clock yun. Yan yung isa. Wala malapit na kami ka rin. Lumipat ko bulot. Pagkailan si mag-drive, lumipat ko bulot. Kasi, ala kang seatbelt. Wala ang seatbelt. Magkano yan yung seatbelt? 2,000 na yan. Bang di, buhay ba't? Makakapalisensyo. Ay, hindi na kayo nilan. Ay, na, ako. Diba, nakagulo. Ay, parang sinelas kumela ko. Nagyang araw. Ayan pala, yan naman si Rao. Na yung stoplight, Ken. Ako, red gagano. Red lang pa siya. Yan yung pwede dapat masira. Sabi ng tonton. Papadalagin sa gilid. Change oil na naman. Ayan talaga. Change oil, spark plug. Tapos, pa-check kaya pag gear oil ganyan mo kahit. Pwede. Ayan o. Nakander naman din. Oo, pero aras na rin. Kalampas mo yan. Dalawang ano? Stoplight. Orak. Lakas yun? Urak si Rade. Miradi. May enforcer. Tapos papuntang Florida. Sinisira yata talaga nila. Kasi wala nang trabaho yung mga enforcer. Guagwa yun. Ay, Guagua. Yung Santa Rita. pras. Santa Rita. Santa Rita. Kapilan mo rin piyesta kaya kayo din. Kaya kami. Kaya dito, March 19 yung piyesta ko. Sana pala nagpamiesta tayo. Puta minsan nating okasyon. Oh, Nagsabihan kami kay Lolo Jojo. Malip, kalagi yung truck. Truck kami.
pa ba kanyan? Ay ka. Malapit na Ito yun. may kipinpag kami. Lapit siya ang gagaan. Ay tagay na rin wala na rin kaya. Ika. Ayan. Oh, pala. Oy. Yes, Oo. yes. So, Yan na lang ako sa may City College. Indonesia. Yes. Lipat mo na o, lilipat din tayo. Ikot mo na. Oo nga pala, babalik din pala kayo. Aga-aga ko. Isang oras. Review ka pa. Mali ko, mag-exam lang. Kanyang-kanyang ko rin estudyante ngayon kasi exam. Oops. May mabilis na. Ay, ito. Capital town. Malualas ka rin. Diba? Noong na. May katas eh. Naku sanay sasakyan pa. Suka! Anyang aching truck me. Salamat. Sige, Ingat kayo. bye. Bye. Yeah.